Hello guys, what's up sa inyo dyan? May nabili po akong gitara, lead guitar na sa recycle shop po ito. At saka ito po ay ESP po siya. Produced by ESP. At saka Edward Horizon po siya guys. So nabili ko lang po ito ng mura kasi may issue po. Ito po yung issue. Wala pong isang knob. Walang isang knob at saka may gas-gas. At saka medyo ano din ito siya guys, pero naayos ko na po. So ang ginawa ko po nito is bumili lang po ako ng knob ito. Saka ganyan lang po kasimple guys. Then wala na, kumpleto na siya. So ito pala is naka-Seymour Duncan po siya, Floyd po. At saka neck through po ang nabili natin, neck through. So i-try natin sa pamangkin ko guys kung anong tunog ng nabili natin sa recycle na murang-mura lang po. So let's jump na po guys.